Hi guys! Today, gagawa tayo ng bagong recipe na tyak panalo sa panlasa mo. Gawin nating special ang nakaugaliang maha at gawin natin itong Maja Corn Grahams. Dito lang natin yan unang gagawin. It's me, hey guys, and welcome to my channel. And here's our recipe. So we need 1 cup of water. Ilalagay ko rin sa description box below ang tamang sukat at complete list ng ating ingredients. Then, maglagay tayo ng 200 ml ng coconut cream. Equivalent ito ng isang nube. At ito guys, ito lang commercial ang ating gagamitin dahil ito lang din ang available sa akin. Yan guys, paghaluin lang natin. Then, 1 kalahating cup ng milk. You can use fresh milk or Evap. At 3/4 cup ng condensed milk. I-mix lang natin ito ng mabuti. Then we add 1/2 cup ng cornstarch. Paghaluin lang natin ng mabuti until wala ng lumps na makikita. At pag nahalo na ng mabuti, saka ito lulutuin in a very low heat lamang. Dapat continuous lang ating pag-stir, yan hanggang mag-boil ito. Saka ihalo na natin ang 1 cup ng corn kernels. Pwede ka ding gumamit ng cream corn. At yan, luto na ang ating maha. Ilipat agad natin ito sa ating lalagyan. Dalawang ating paglagyan guys. Ito dito sa ating tray. Bagay ito panghandaan kung may birthday yan. At dito din sa ating dome cup na maganda ito pangnegosyo sample natin. At ito na ang ating special maha. Set aside muna natin ito and let it cool while we make our toppings. Maglalagay lang tayo ng 1/2 cup ng crushed biscuit at 2 tablespoons of melted butter. I-mix na natin ng mabuti until it forms like a sand. At yan mga sis, ilagay lang natin ito sa taas ng ating maha blanca. Spread lang natin ito all over. And here's for our tray. At dito sa ating pangnegosyo cup, lagyan natin ng crushed biscuits. Then, top it with some corn kernels at grated cheese. So here's for our dome cup. Close lang natin ang lid. At importante, refrigerate muna natin ito bago i-serve. I just love how we turn our ordinary maja blanca with these toppings. Mas lalong sumarap at mouth-watering tingnan. At same lang din sa ating tray, lagyan lang natin ito ng corn kernels sa top and some more grated cheese. Ayan na mga besh! And of course, this is not your ordinary maja blanca. So now, let's have our taste test. Dahil sobrang excited na tayong tumikim kahit di pa masyadong firm, yan, dahil hindi pa natin ito na-refrigerate, well, patikim muna tayo. This is our Maja Corn Graham. Creamy siya at lasang-lasa mo talaga ang gatas na di tinipid at kulang ang isang tikim. At itsura pa lang guys, talagang matatakam ka na. Di siya boring tingnan, parang alam mo na talagang nangingindat siya sa sarap.
Yan guys, pag i-ref mo ito, yan, mas mag-firm pa ito. So, if you're making maha, why not make it more creative like this? Sobrang sarap talaga i-match ng ating maha at itong toppings natin na with cheese pa, talagang nagko-complement siya sa sarap at creamy siya na hindi masyadong matamis. And I use fresh milk pala in this recipe kaya mas maputi ang ating maha. Kaya bigyan natin ng bagong twist ang nakaugaliang maha natin at gawin natin itong Maja Corn Graham. At nag-upload tayo every week kaya don't forget to like, subscribe, and hit that notification bell para lagi kang updated sa ating new tipid recipe. At mag-iwan na din tayo ng comment if may katanungan ka. Again, my name is Ice. Thank you so much and enjoy cooking!